Paano mag-scan kung walang scanner for free? Una, kailangan nating i-download yung application na Cam Scanner. Pwede natin siyang ma-download sa Play Store or App Store. Sunod, open natin yung application sa ating mga device and then capture it using the camera. Tapos i-open natin siya. Pagkabukas mo, you need to adjust the file kung ano man yung gusto mong i-scan sa kanya. Ang dali lang, di ba? Pagkatapos niya, antayin lang natin mag-load. Tapos, kapag nag-load na, pwede na natin siyang i-share as PDF tayo free. Tapos, we can share it or send it using email sa ating gustong pagsendan. Sobrang dali lang, di ba? At this is how it looks like. That's all. Thanks for watching, Ka-G-Hacks!